babysitter lamang ako nung araw nila Helen Bella, Ben Gabi, at yung mga station ng DCP kasi nagpunta ko sa and then, all of a sudden, binigyan nila ako pagkakataon na mag-message sa demo nila at kumakalit. Hanggang sa nag-drive lang na binigyan ako talaga sa dito, ako Panginoon ko taga-tagal na 1972 until now ako nag-stay in GMA. Pero yung 69, sa para pumunta rito, hindi pa kami sure. Loyal pa rin ako sa sabi nga sa natutunan ko sa mga paglilipat ko sa panahon na sa mga tatay na natuto ko yung iloran mo at natuto ko yung marketing. So, napatunayan sa radio, talagang maraming naging followers ng giant people during the time of until marami silang mga fans kasi so nung gusto nung aras na pati galit ginawa ko para malibang yung mga fans nila ng mga panahon yung mga kanta nila so nag-enjoy sila although mostly umiyak sila dahil siyempre fanatic fans so pag nadidignan nila yung mga sagutan ng kanta umiyak yung mga bata and ilang taon din ayun na, ang mga ginawa ko balik ng artista masa siyempre, no? Especially the followers of Noro and Jason. Alam mo ang masa kasi pag talagang sinuway ko yan, tutok yan. Hindi yan bumibitaw sa'yo. Kaya marangan sa mga pinuwanan ng childhood sa mga fans nila, Nora at sa mga naging followers. Yung tipo ba na mayroong mga umupo sa harapan ng na hindi pirang artista o mayroong magkakamaling garo ginagawa nandito na kagad yung mga intriga hindi ako overgang gano'n sa akin yung mga advice pagkakanan mo and especially kung wala ko dito sa showbiz ngayon natin dito at tumangan ko ng mga sarili ko na magawa kong dancing ng internet ang daming bata dyan na inagnaisan mo sila magiging o dapat maging professional sa showbiz at maging magkaroon ng GMA sa na malalaking artista rin ang nagawa natin dahil na nakiluran so, nakita sa akin na makakatulong talaga sa akin. And, thank God. Itong walang tulugan na 16 weeks na na-celebrate itong last January. And, kaya sa point patuloy pa rin sa international ang makikinig sila lagi sa ikabubuti nila and katulad ng mga alaga na Jake Vargas na Colonga Pugoy na ngayon ay Prince of Orso hindi lang naman siya lahat yung nakikita dito sa walang tulugan kung ano yung ginawa ko sa class entertainment sa mga bata ganyan din ang ginagawa ko kaya alam mo ang industriya namin talagang marami ang mga nakasaksi kung ano yung naitutulog ko mga pinanakit ko ay napunta sa pelikula, sa Broadway show, sa
sila sumunod sa yapak ng mga taong mapalaki sa loob. Kailangan makinig sila lagi ng advice. Nakikita ko naman, ngayon, matigas ang ulo, wala tayong ginagawa, ano? So far, tulad ni Jay, ito narating niya, sa last month, siguro dyan sa inatanong pa rin ng tao sa paglika ng mga artista na ako yung nayang-nayang mga biniktima ang entertainment ng tao na wala siguro nalalaman sa industriya, hindi magka-interest ng mga oras na pinalakas mo. And then, hindi isip na ang network na kailangan ay artista. Kaya ang ginawa, ay nagtulak sa pagitan, ang ginawa nito po kaya is nagbibigyan na ginagawa at tinagawa. Kaya tama sila. Thank you. Every part of my heart I'm giving out. Every song on my lips I'm singing.